Yun, nandito na ako sa Tago Falls sa Malibog, Pasig, Porac. Ito yung lugar namin dati, kaso nilahar. Ngayon nagkaroon ng parang God's made na falls dito mga idol. Kasama mga idol ko. Lalo pa ta mga kabalay! Yun, papunta kami ng Tago Falls, Porac ngayon. I-check namin kung hindi scam si Dugs. Kasi sabi ni Dugs maganda raw doon. Yan. Ay, kasama si Chesky. Si paring Tantan, tropa yan. Papunta kami ron mga lods. Mga ano lang to, mga wala mang isang oras. Andun na kami. Yon! What's up mga Kabalen? Joe Bars po ng Kabalen Hoops mga idol. At ngayong araw na ito, dadalhin ko kayo sa isang tagong paraiso daw mga idol. Yes, falls daw sa Malibog, Pasig, Porac, Pampanga mga idol. Nagtaka din ako mga idol. Bakit merong falls o waterfall sa Malibog, Pasig, Porac? Ito yung dating lugar namin mga idol. Siyempre, shoutout sa pamangkin ko na si Dogs TV. Yan, sa kanya ko napanood yung vlog mga idol na merong falls nga dito. So, dali-dali kami pumunta. Ilang minuto lang naman to 30 to 40 minutes, andito ka na kung manggagaling ka ng Mabalacat City mga idol. Mas malapit yung mga taga Angeles City at taga Porac na Kabalenan mga idol. Ayan, punta na kami. Siyempre, main landmark ay yung tulay natin sa Malibog mga idol. At kung taga Bacolor ka naman or San Fernando, mas accessible na daan yung Mega Dike mga idol. Mas malapit, mas mabilis yung mararating itong Tago Falls yan. Kaya tinawag daw ng Tago Falls ito, sabi ng aking pinsan na si Bombay, si Ryan. Dati daw, nung pupunta sila rito, sila lang yung naliligo. At maraming talahib, dakal palat mga idol. So natatakpan yung falls, so hindi mo makita talaga na falls siya. So kailangan mo lumapit at pumunta. Yoy, sobrang lamig pare. Andito na kami sa Tago Falls mga lods. Iyon yung lugar namin dati, yung Malibog, Pasig. Pati dito. Kaso nung nalahar, Mabalacat na kami nag-resettlement. Pero ano to parang yung nangyari boss, ano lang no? Hindi naman siya man-made Basta parang nangyari na lang, nagka-falls na rito. Dahil sa kalikasan, so it's God's made siya pare, ayan no? Ngayon, i-develop na nila, baka magkaroon na ng cottage no pare. Cottage, parking para maging okay. Nasa dami na pupunta rito, grabe. Ano yan, idol? Mga daanan yung inuwi. Oo, may mga daanan na. Yun, dami ng tao doon. Maglalakad pa tayo ng konti. Solid. Dito pare. Ito yung lugar ko dati. Ito yung lugar namin, Malibog, Porac talaga. So, babalikan lang namin. Yung mga tita ko, mga kamag-anak ko, mga pinsan ko, andun sila. Ayun yung ano namin. Yung lugar, Malibog Pass. Yung village. Taga-Taong village ko po. Ison Village. Yan, taga-dun ako mga idol. So kaya ito, trip lang to So naisipan lang namin. Subukan natin tignan, baka scam si Dogs. Hindi naman pala. Siyempre, nanggoyo din ako ng dalawang tropa yan. Si Christian at saka si Pantan. Kasi parang tantan. Lapit ka mo para na. Yaka makay, yaka may stress kang biyahe. Matas sila. Ilang oras pala yung lakaran dito. Madulas boy. Bigsak na yung dala. Ay, kaya mo. Kabalano. Bigsak na yung dala. Kabalano. Kaya bagsak na yung danom. Ano yung kamay daray? Ay, wala na napipidasan ko na. Ay, ba? Hindi naman. Bakay ka maging vlog namin.
At yun na nga mga idol, hindi pwedeng ipasok yung motor dito mga idol, kaya magpa-parking ka dun sa taas tapos maglalakad ka ng konti. Surprisingly kasi sobrang dami pala ng tao na nandito mga idol. Akala namin kami-kami lang, pero dinadayo na pala talaga ito kasi nga sobrang ganda at ang ganda ng tubig mga idol. Pero mga lods, under development pa ito at inaaral pa ng LGU kung ano ang gagawin dito sa lugar na ito para maging tourist spot talaga siya at maging safe sa mga pupunta rito. So pagdating nga namin dito sa Taguig Falls mga idol, kailangan maghanap ka ng spot mo. Yes, kailangan meron ka malupit na spot mga idol para ma-enjoy mo. Siyempre chill ka ng konti dyan at pagmasdan yung magandang view at malinis na tubig rito sa Taguig Falls mga idol. Ayan o, ang ganda-ganda. Akalain mo yun, nung 1991 pumutok yung Mount Pinatubo at talagang natabunan ng lahar yung mismong lugar namin, yung mismong barangay namin dito mga idol. Taga dito talaga kami mga idol, kaso binenta na ng tatay ko yung lupa namin dito kasi nga nagresettle na kami sa Mabalacat City sa Madapdap mga idol. Pero, di ba? Ang ganda ng naging kinalabasan ng dating sakuna. Naglabas ng malaparaisong ganda dito sa Manibog ngayon. At syempre talagang in-enjoy namin yung araw na ito. Biglaan lang to, wala nang set-set. Pag sabi ko na, uy, puntahan natin yung Taguig Falls sa Manibog, Pasig sa dati nating lugar, sumama kagad itong si paring Christian mga idol. Ayan. So diretso na kami rito at pahinga muna sa mga vlog natin at basketball vlogs natin mga Lodi Kicks. Yan. At syempre dahil lugar ko ito mga idol, sobrang dami ng followers na naliligo rin dito. At yun na, picturean kami ng mga idol ko, popogi ang lulupit, di ba? Yan. So maraming salamat sa appreciation. Lagi nyo pinapanood pala yung mga vlog ni Kabalen Hoops. Thank you sa inyo mga idol ko. Kung wala kayo, walang Kabalen Hoops. Kaya maraming salamat sa suporta. Siyempre, mag-like at mag-follow at mag-comment at mag-share na rin kayo. Yun, kung shoutout sa kapatid ko si Elizabeth Abarso, si Betsay. Para, eto, yan. Kung naalala nyo mga lods, sa 37th Street, mismong kanto ng bahay, si JJ no par. Yun, si JJ noon. Tapos ngayon, malaki na sila Kagawad na si Idol, Yan, ano siya, pamangkin sa ni Idol Pericot. Yan. Yung kapatid ko sa US, yan, yung kaibigan niya yung mga yan Yan. So sa yung taga pamahala, inaayos nila yung magiging mga papeles nitong parang resort na, parang ganoon, parang nature puntahan na talaga. Napaka-humble lang niya, sinamahan niya kami rito. Dati mga bata lang yan nung nasa Madapdap kami, nasa Madapdap pala sila. Dati 7th Street. Cyrus, Kakanala rin mangga rin. Okay yan. So yung mga pupunta rito sa Taguig Falls mga idol, kung gusto yung bumili ng mga mangga, kay Cyrus lang, naka-ready na Tigmagkano yan? Tigmagkano? 5 pesos kada isa. 5 pesos kada isa mga lods tulong nyo sa bata, bili kayo rito. Kami bibili rin kami dito mga par. 5 pesos bigyan mo kami ng magkano? 10 piraso pare. Bili na lang mamaya sa'yo So kung matidevelop talaga yung lugar na ito, maraming matutulungan. Maraming kabalin ang matutulungan dito sa Manibog, Pasig mga idol. Tulad dito mga vendor, mga bata Ang baon nila mga par. Kaya pag nakita nyo siya, bili kayo ng marami. Yan. Kay paring Cyrus para. All good yan. At syempre, napakasarap ng bagoong at mangga ni Idol Cyrus mga idol. Isa siya sa mga young vendor dito sa Taguig Falls mga idol. Kung madidevelop yung lugar na ito, syempre malaking bagay sa kanila kasi magkakaroon sila ng tsansa na kumita ng pera para sa kanilang pag-aaral mga idol. Diba? Saludo kay Idol, napakasipag niya at napakabait. Sobrang sarap din nung bagong na niluto niya para sa atin mga idol. So yun, pinakyaw na natin to. Bumili tayo ng konti tapos ayan na, sabi ko sa akin na lahat yan. Ang kuwari Ito sagam gani. Ano nga chulot. Yan siya yan. Magtinda lagi rin.
Naripaunakan. Ay, no? Ay. Pero sila mandilo. Ate na Rani. Rani boy. Yan. Kaya na. Kami ni, eh. Tara. Grabe mga idol, sobrang napaka-refreshing ng water dito mga idol. Napakalamig po ng tubig. Talagang yung init ng katawan mo, mawawala dito. At yung stress mo, mababawasan ng konti. Yan. Konti lang. So itong falls na ito mga idol, hindi naman siya man-made. Man-made yung mga ginawan lang barikada o yung mga pangharang sa tubig. Kaso, dahil nga sa lakas ng tubig, sa lakas ng pag-agos niya, gumawa siya ng way dito sa gilid, kaya naging falls siya. Dito. Tara. Merong tagong falls dito pare, merong tagong falls. Kaso, May tagong din. merong tagong pag-ibig din. Tara. Guluhin yan sila ka. Mas masigan kayo. Dance pa. Yung mismong tubig sa ilog o sa mismong falls mga idol, medyo greeny ng konti. Yan. Kasi nga daw, dahil sa waste ng ibang vibro at quarry dito, or pwede rin daw sa buhangin kasi nga lahar ito mga idol, di ba? So, hindi natin alam, pero sabi ng mga guardians dito na nagbabantay like si Kagawad John Paul, ganun nga daw mga idol. Pero, in-enjoy naman namin, no? Grabe kasi yung ganda ng kalikasan talaga. Pag talaga yung kalikasan yung gumalaw, talagang bubuo ito ng malaparaisong ganda na lugar mga idol. Kaya yun, lumipat kami sa spot na ito kasi nga malapit sa maliit na falls. Tapos ang gandang tambayan mga idol yan. Siyempre kasama ko si Mrs. Kabalen Hoops dyan, mga Lodi Cakes. In-enjoy muna namin. Sabi ko, pahinga tayo ng konti kasi marami na tayong ginagawa. Yung biyahe natin at mga vlogs at siyempre yung maliit na negosyo namin dito. So sobrang pagod din sa bahay din. So sabi ko, chill time muna tayo rito. Yan. Lunurin muna natin yung mga problema tiniisip natin sa buhay. Tapos yan syempre, magbaho na kayo rito kasi mas masarap magbaho dito kasi marami tindahan pero mas masarap kasi yung luto sa bahay. Tapos dalhin mo na rin dito, di ba? So wala namang gate dito, wala kang babayaran. Yan, so food trip lang at enjoy lang. Mga kami, Betsay oh. Alam yan, Betsay. Oh. Makasungkad yun. Impia ka malaguning manibog Pasig. Village oh. Matuwa ni Anuche. Yan. Alvin din vlog ganyan rin. Abok na yan. Sabi ganyan yun. Sabi nga. Manibog Pasig. Oh. Kayo mo. Wow. At heto po, paalala lang po sa mga pupunta rito, pwede pong pakidala nyo yung mga basura nyong iniwan dito mga idol kasi nasisira yung ganda ng falls at lugar mga idol. Ayan no, maraming pumunta rito na iniwan lang yung mga basura nila. Sana naman po maya kayo ng konti. Bumisita kayo na walang bayad tapos mag-iiwan pa kayo ng basura dito mga idol. Syempre big shoutout na rin kay Ate Gagay. Yan. So kaibigan siya ng mga kapatid kong babae. Yung kapatid ko sa US na si Ate Betsay at si Ate Ling naman ng Angeles City. Ayan, nakasama nila ako kahapon dyan. Solid. So, igagay, ayun na. Kalambat na panahon, oh. Nung kaya kumita kayo falls na niya, kulaki din, ni Tita Wens. Yan, igagay. Yeah, kanita kasi yung anak kami yan. At igagay, panay kaya abin nila ito, 37. Oo, 37. Oo. Palagi kita kami. Panahon ko masaling na ako lalaki Mas... Yan. Ay nako mga idol, pag naisip ko yung 1991 na Mount Pinatubo eruption, ayoko nang balikan kasi sobrang tragedy sa pamilya ko yon. Lumubog lahat ng ari-arian namin, bahay namin, mga lupa ng tatay ko, ng lolo ko. Ay ayoko na lang isipin. Pero napakaganda naman ang naging bawi ng kalikasan dito mga idol. Maganda rito mag-camping kayo mga lods. Maganda yung gabi. At syempre, safety lang at ingat lang kayo syempre dahil kung bago kayo sa lugar na ito. Ayan, magpatulong na lang kayo sa mga tao na taga rito rin. Yan, para makuha kayo ng idea about sa lugar. Yon, life is too short. Enjoy mo lang ang buhay mga idol. Maikli lang ang buhay natin. At huwag niyong kalimutang mag-enjoy. At syempre, maging mabuting tao na rin mga idol. Makibagay, makisama. At huwag niyong kalimutan mag-follow sa page at mag-like at mag-share. Bagsak may pa mga kabalen. Salamat po.